Wah, ang laki pre. Ang laki. Nag-autofocus yata. Go-autofocus nga. Bakit ba? Ayan. Hi viewers. Live streaming with me. Q&A. Studio live streaming. Paano ba i-share ang link natin, boys? Pero dumating siya dito kanina. Tumawag lang sa akin. Nakinig kong numero ba? Asan yung kwan ko? Hello? Long weekend kasi. Asan yung link, pre? Nanonood ako. Mga viewer na. Live ko. Alam ko dati nasa baba lang yung pastor ng ano eh. Ano sa brand. Kung makakita eh. Saan ba? Hindi po ba yan? Ito, share. Ano ba to? Ayun pala. Ay, marunong ka naman. 2 viewers. Ito, busy ako kumakain. Wala akong puhubos ko eh. Marami hindi ko makain na lahat eh. Bata. Okay. Kaya hindi tayo sasaya. Hello sa mga viewers natin dyan. Welcome. Adventures of Pot. Pwede po kayong magtanong tulad ng may jowa na ba ako? Kaya naman sa loob ng 30 years ng buhay ko, may balak pa ba akong mag-asawa? Ayan. Sky's the limit. Girls and boys. Kung depressed ka, it's your time then. Yun. Salamat sa 1 milyong manonood natin. Oh, ha? I-share screen. Anong share screen, di ba? How to share screen YouTube Live. Hey, bosses, one of the most important things. Oh, meron siyang share screen, ha? Habang noon, yung panahon ng kabataan natin, ano eh. Hindi pa ako ng library. Babasahin mo pa. Basahin na pa, hanapin pa hindi ko. Stream manage. Oo nga, kung mag-ayos ako ng pagkik, yung sector ko. Panoodin mo nga yung kwentong barber. Okay.
Napakarami nating viewers. 1 million. Woo! What's up? What's up? Okay, dahil nanonood ka, doble yung watch hour natin. 5 minutes na, o di 10 minutes na yun. Kaya kung 100 tayo rito, di lang na yun. 1,000 minutes. Tatamaan niyo kaya tayo ng pastor, wala daan. Ay, oo. Sakot din tayo. Sakop na sakop yan. Hindi matatamasan din natin yung signal. Makikita natin yan. Tatamaan tayo yan. Hello. Hello. Ayan. Ayan. Takot tayo. So may dalawa na. Salamat sa 2 milyon. Salamat sa 2 milyon. Pwede naman kayong mag-hi kung sino kayo. Pwede naman kayong mag-hi kung sino kayo. Ako ata yun, pre. Ako ata yun, pre. Kumain na ba kayo? Na 7 na, oh. Yung mga hindi pa kumakain dyan, yung mga uhaw sa pag-ibig, wala tayong magawa dyan. Gunggunam. Pwede po kayong mag-type ng message. Hello, welcome sa 3 million na viewers natin. First time nating mag-live stream. Pwede po kayong magtanong tapos sasagutin natin para naman may mangyaring maganda. Hello kay Jay Guevero, shout out po sa kanya. Actually, dadalawa lang kayo ni JR na nanonood eh. Asan ba si Jay? Oy, paring Jay, maawa ka naman sa kuryente ng barbershop. Ayun, isa na lang. Nana. Shout out kay Jay. Hello sa mga viewers natin dyan. I'm Pot. Kuya Pot. Bigla kayong nawala. Nag-auto-focus. Hello. Magandang gabi po. Pakisabi po pag foreigner tayo. So I can speak in English, you know. Totoo si pastor, parang mas maganda yung pag nag-ano kayo. Worship. Yung papanoodin ka lang. Tapos chat-chat na lang din. Oo. Kasi mabilis. Yun lang. Oh.
Autofocus naman ng autofocus naman tong camera. Saka ako nasasagutin, Jay, pag may at least 10 nanonood. Mga atang busy ang mga taong bayan, ah. Oh, ha, oh, oh. 5 people reach. Ako din din. Sabi. Oh, yeah, may online ba sa kanila? Please. Side streaming tayo. Hindi naman, may share screen. Asan ba yung share screen? Ng hello sa dalawa nating viewers. Welcome. Pwede po tayong mag-chat para malaman ko naman kung sino kayo. Pwede rin tayong magtanong. Pagka umabot tayo ng 10 viewers, simulan nating sagutin ang mga katanungan. Ayos ba? Kaayop? Yeah. Bang.
Hello, sa bagong dating. Pwede pa tayong mag-chat para makilala ko naman kayo. Yung, Ezekiel. How is you? Praise the Lord. Yung, nako. Nako. Kamusta ba ang buhay natin dyan sa Kamaynilaan? Hello, shoutout po kay Ate Susan. Nako, dapat naka-unli po ang inyong internet. Delikado kayo pag data. Mauubos yan. Shoutout kay Ate Susan, kay Ezekiel, kay Jay. Hello, welcome. Wala tayong magawa kaya sinubukan natin yung live streaming feature ni YouTube. Maya-maya kasi uuwi na rin. Meron yung tanong si Jay dito kasi pwede magtanong Paano po ba ang magmahal? Yan. Pero sasagutin ko yung mga tanong pag meron naman na tayong at least 10 viewers. Para hindi naman sayang yung laway natin. Pwede po tayo magtanong. Huwag lang yung mga R18 na tanong. Baka maban naman tayo dito sa Facebook. Oo. Halimbawa, sa edad kong ito 30, may plano pa ba akong mag-asawa? Yung mga tipong ganyan, pwede yan. I-share po natin ang live stream. Yan po yung link niya. Hoy, may malis na. Hello. Ano yung internet nyo dyan, Ezekiel? Hindi, si Kuya Eli naghahanap pa yan. Naghahanap pa ng kanyang pag-ibig. Hindi pa siya sumusuko. Iyon naman ay base sa aking mga nababalitaan. Hallelujah. At least unlimited. Pwede yan. Magsama-sama tayo. Nasaan ba si Jay? Bakit wala ka dito sa computer shop, Jay? Nagsasarili si Jay kasi si Jay ay sa kasalukuyan dumaranas ng depression, no? Sa pag-break nila ng kanyang dating girlfriend na si Roslyn. Ay, nasa taas. Bakit anong ginagawa mo dyan sa taas? Si Tyren yata pinupuntahan mo dyan Sabihin mo kay Tyren, manood din ng live natin. Nagsusulat. Pang ilang break na nga ba yan, Jay? Pastot naman pastot. Sabsabal. Yung camera po natin, nag-autofocus Kaya ganyan ng ganyan, galaw ng galaw. Pati ako nahihilo. Yan, live. Sali lang po mga suki. Yun, kwarto ng mga borders. Hindi kita yung CR dito. Nandun. Ito, yan. Yan. Sa Tologan. Di ba autofocus? Titingin sa taas. Yun.
Yun. Yun, nagpo-focus. 3 million viewers. Thank you. Ay, 3 milyon. Oo nga. Any Ben? Alam naman na ni Ezekiel lahat ng kasagutan sa tanong niya. Ay! Salamat sa pag-share. Hello, hello, hello. Oh. Kay Jay yan ate, araw-araw fresh. Fresh na fresh yan. Oo nga, parang may isang buwan na nga yata. Kantahan nyo nga ate, sa Sunday. Offeran nyo ng isang mabagsik na awitin. Si Ate Susan po ay member natin. Siya po ang current chair person ng ating church. Ayan, si Sue. Oh, ang ganda ng pangalan natin, Susan. Sue Rafael. Si Ezekiel naman po ay kababata ko. Ayan. Si Jay ay syempre, kapatid na natin yan. Dahil hindi naman daw kami nagkakalayo. Ano? Welcome po sa bago nating viewer. Pwede po tayong mag-type para makilala ko naman po kayo. Pwede rin po kayong magtanong. Pagka umabot na sa 10 viewers, yan, pwede na po nating sagutin isa-isa ang mga tanong. Huwag lang po yung mga R18 na tanong, ha? Yung iba ay sumisilip lang. Nakakakilig yan. Sige, kiligin ka, kiligin ka. Kinikilig ka kasi kasama mo si Tyrene eh. Iba yun. Diyan sa second floor na kinalalagyan mo dyan, puro pambabae lang yan eh. Bawal lalaki dyan eh. Maliban na lang kung pamilya mo talaga. Sino ba pamilya mo dyan? Bakit ka ba nandyan sa lugar ng mababae? Uy, sinasabi natin eh. Yan, si Jay ay intergalactic representative of planet Namek. Hello. Oh. Nagsusulat. Nagsusulat ng love letter o nakikipagkwentuhan? Sulat-sulat. Kwento-kwentuhan. Yes. Mahina yata ang benta ng kwan natin, live stream ah. Kamusta po pala Ate Susan yung connection po ng kuryente natin sa bagong church? Church announcement.
Ay, nawala na ata. Hindi ko kasi makita kung sino yung mga nag-view eh. Ayan. Si Paring J. Siyam naman na niya si Roslyn. Ano pa nga? Ano pa ba naman yan sa 8 na brinik ni Jay? Wala na lang yan. Petiks-petiks na lang. Hindi na maramdaman yan. Oo. Ayan. Si Paring J. So tayo po ay maganda-handa sa bagyo na darating. Napakalakas. Hinahanap ko yung group ng mga kabataan eh. Sino ba ang may group dyan? May mga group ng mga kabataan dito. Mga devotion natin. Yan. Baka nga naman extremely sad, pero hindi ko naman nakikita ang sadness kay Jay. Oo, masaya naman siya, tumatawa. Oo, masaya talaga si Jay. Masaya siya. Oo, ewan ko. Sa likod na natin, let's welcome Jay. Kamusta ang travel mo sa Tok Tok, Jay? Nasaan ba yung... Baka naman extremely sad, pero hindi ko naman nakikita ang sadness kay Jay. Masaya naman siya, tumatawa. Masaya talaga si Jay. Masaya siya. Ewan ko. Sa likod na natin, let's welcome Jay. Kumusta ang travel mo sa Tok Tok, Jay? Nasaan ba yung syempre, proseso pa. Yung natin, yung mga UMYF. mga UMYF? Asa na ba yung group chat natin? Nasaan na ba yung group chat natin? Sino po ang ating ika-3 milyong viewer? Ang ating ika-3 milyong viewer. Pwede po tayong mag-chat. Pwede ba tayo mag-chat? Devotion yun, di ba?
Wala naman na. Sige, sige. Good night. God bless you, brother. Yan. Good evening. Hello. Pwede pa tayong mag-chat para malaman ko po ang inyong pangalan. Thank you, Ezekiel. God bless. Sige. Ah. View lang ng view. Paabuti naman natin ng 10 viewers ito, mga kapatid. Share nyo. Unti-unti tayong nalalagas. Balunggaw muna yata ako bukas ah. So wala muna kala Michael. Magandang gabi sa ating viewer. 3 million na po tayo. Pwede po kayong magtanong. Si JR hindi na nanonood eh. Na-DC. Ha? Grabe, dulong-dulo ah. Hindi ka naman makikita rito sa camera, Abram. Ay, kita pa yun. Keyboard. Sige. Forgiven. Nako, isa na lang ang taga-subaybay. Auto na yan. Kasi kung ilan ang viewer, plus ako, natatimes yung ka natin. Ano, iwan ko na ba ito ng magdamag?
J. Bang. Cute talaga ng camera. Go to focus. So, wala na talaga sa sali. Ako yung... Yan, ganun ka rin. Pre. May isa ka ba? Dito? Tagi mo. Gusto mo talaga niya sa dulo? Sige, dyan na. Kaso kasi nakawalan mo yung nag-DC ang bigla na dapat. Good evening sa ating bagong viewer. Mag-type din kayo. Kung mga to. Ayan, hello, good evening. Mag-chat po kayo para malaman ko pangalan ninyo. Tapos pwede rin kayong magtanong para naman hindi boring yung streaming natin. Pwede ba mag-earphones kayo? Ba yan? Nasa isang shop lang tayo. Hello, good evening sa'yo, JR. Ang ating Ay, PhilCAD. anime is life. Andram na to? Hello, good evening. Anime is life. Paano po maging pogi katulad mo? Sasagutin natin yan pag may 10 viewers na tayo. So, sino yung tatlong yun? 1, 2, 3. Iwan nyo lang ganyan, kahit makaisang oras lang. Kasi 4 hours na yun. Pwede ko mag-share screen dito. Hindi ako pwede mag-share screen. Open ko nga yung mga page. Okay. Hindi, pwede. Mag-messenger room kasi ako. Ano na, makakaligo ko na yung disco. Ano? 3 milyong viewers, 2 na lang. Ano ba naman yan? Iisa yung connection nating lahat. Bakit may nadidisconnect? Ako na lang nadi-disconnect. Sabayan natin ang laro. Paano ko malalaman? Oh, naiwan mo pa. Magandang gabi sa ating bagong viewer. Bago nga sana. Hindi yung pabalik-balik kasi nadidisi. Ay. Gondo, ito yung mga sisikat sa YouTube. Ganyan-ganyan lang, oh.
170,000 views. Kailangan natin magkaganyan. Eh, ito. Oh. Jojowain o kakaibiganin? Gusto ko rin magkaroon ng ganong session eh. Lahat ng kakilala natin, isa-isahin natin. Basta 20 years old pataas. Kahit 65 years old, pwede. Ganda niya. Oh. Parang kon pa lang naman to. 16 years old, 15. Hindi pa buo yung boses niya eh. No problem. Nasa subscribe YouTube channel ko. Ay, 3 milyon. Ang ating text bukas ay Matthew 5:1. Yung Beatitudes pala. So, nauna ko na siyang diniscuss. Yung sa lectionary po yan. Oh, 5:1-12. Tapos, blessed assurance, Jesus is mine. Penge po GF sir, Pareto. Ako ba iniinsulto mo? Sa edad kong ito pre, wala akong ganyan. Yung, ha? Nang Dota? Tignan mo nga Jay, baka may nag-update. Wala na yung account ko eh. Ano yung titignan ko rito? Documents. Kaya ba? Wala naman ako. Galit ko. Tinatot na lang. Nagagalit ko. Eh, baka yung ano naman yan? Yung bagong ano, yung portal. Nobyembre. Oo nga, 1.4 GB. Shutdown mo muna. Sorry, Abram. Wait. Let me. Let me do it. Willing to wait, Abram? Lipat ko nga yung position ng camera at di ko makita masyado eh. Isang oras na nandun.
Baka 30 minutes lang po ulit. Sige, iwan nyo lang yung mga telepono nyo nang nakaganyan. Nasadlak sa dusa, ibong mang may layang lumipad. Sige po kuya. Da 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 da. Tunay kang matapat, Diyos namin Rama. Di nagbabago, di nag-iba. Maghapon, tunay kang matapat, tunay kang matapat. Ganda pala yung yung Google Translator. Saktong-sakto. Tunay kang matapat. Tunay kang matapat.
Ra, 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 ra. November 1 na ba sa Sunday? Opo. O si Jesus ay aking tunay. Watching and wait. Hello po, magandang gabi po. Nagpumodelo lang po yan, nagpumodelo lang po. Ay, debosyon. Bram, bana. Ayan na si teacher. Magandang gabi po. Sinong teacher?
Ay. Pwede kami airport mo. Gagamitin mo. Ang alam ko, isa na lang gumagana dito. Susubukan mo. Isa pa. Sa inyo po yung puti po na headset po dito, no? Sira. Gumana ba yan ng last time? Oo. Saan puti? Ito po. Ay, baka yan yung kay mother. Sira yung... Ito yung akin eh. Hiramin mo na ng kwan dyan. Ng headset. Hello, good evening po sa mga viewers natin dyan. Mag-chat po kayo para malaman ko po mga pangalan ninyo. At pwede rin tayong magtanong. At sasagutin natin sa abot ng ating makakaya. Ngayon po ay gumagawa ko ng liturhiya para sa linggo. Yung benediction. O si Jesus ay...
May bago ulit devotional group si paring Jay, oh. Uy, Giovanni, how are you? How is you? Nasaan na yung Book of Cosmos? Natanong ko yan kay paring Joseph 10 years ago. Kasagsagan ng ating college days at base sa kanyang nasabi, kung naalala ko pa, nabasa daw ito. O kasi 'di ba yung kwarto nila Joseph dati nasa parang underground ba? Oo. Nasa bababa ka pa ng hagdan. Below ground level at pinasok ng tubig ng bagyo at doon na nga nasira ang ating Book of Cosmos. Nandyan ang pundasyon ng ating paniniwala. Mga katropa nung high school. Nandyan lahat ng ka-M. Ha? Wala na po. Wala na. Ayan. Shout out kay Giovanni. Commercial break ko ulit. Hindi mo na sulat ko. Yun. Sana magkaroon ulit ng outing yung ang ating high school group. Yung huli 2008 ata nun, tayo nila Marvy J sa resort. Oh, long hair pa ako nun eh. Oo. Sana maulit ulit, pero busy-busy naman na tayong lahat. Oo. Ano ba ang ginagawa mo ngayon, Giovanni?
Oh, okay, napaka-swerte mo pala, Giovanni. At hindi ka naabutan ng pandemic dito. Oh, God bless sa'yo sa Saudi. Nandyan din si Jed, yung kapatid ko. Oh, sa Riyadh Airport yata siya nagtatrabaho. Ingat-ingat tayo dyan ha, sa Saudi. Oo. Oo, sige, pag makauwi ka, magsabi ka lang. Dito lang naman tayo sa Pangasinan. Pero sila Joseph, busy na rin yan eh. Oo. Kaway-kaway po sa mga patuloy na sumusubaybay ng ating live streaming. Mapagpalang gabi rin sa iyo, kapatid na Lay. Good evening. Ano, kamusta yung sa New Pac Lay? May balita ka ba?
Lay. Anong balita, Lay? Balita sa Northwest Philippines Annual Conference, UMYF. Magandang gabi po sa ibang mga viewers natin. Mag-chat po tayo para malaman ko kung ano ang pangalan ninyo. Good evening, good evening. Kung may mga tanong po kayo, i-type nyo rin para ganahan naman ang ating live streaming. First time ko pong gamitin ang live streaming ni YouTube. Ganito pala siya. Oo. Oh, maganda yan. Actually, ang importante lang naman, dahil hindi na natin siguro mahihit yung anong tawag dito, yung majority, majority. Kahit yung kwan na lang, plurality. Yeah. Yung number of delegates natin ay naka-base sa plurality. Yun yung sa Constitution eh. Importante ay na-inform yung iba kung sasali man sila o hindi, nasa sa kanila na yon. Ang importante, na-inform ang mga kasama nating leaders para sa ating virtual online conference. Pwede yan, pwede. Salamat sa pangunguna mo, Lay Angelica Gatan, ang makamandag na kagandahan ng Pangasinan. Magandang gabi po sa ating mga viewers. Mag-chat po tayo para malaman ko ang inyong pangalan at pwede rin po kayong magtanong. Huwag lang po yung mga tanong na pang restricted 18. Para ganahan naman tayo. Ano po, tulad ng sa edad kong 30, may balak pa ba akong mag-asawa? Yung mga ganun ba, mga pampagana naman. So ako po ngayon ay gumagawa ng liturgy for our Sunday service sa Kabarwan at para bukas din sa ating San Fabian Mission / Preaching Point. Salamat po sa patuloy na pagsubaybay. Huwag po nating kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Panuorin po natin yung mga videos po na na-upload natin doon. Iba-iba po yung
area of interest natin. May bike, may mga song covers tayo. Song covers ng ibang tao, si Laika, yung bata po sa Kabarwan. Yan, may mga interview din po tayo sa mga real life stories. Apo. Abangan po ninyo next week. Mga susunod nating uploads. Actually, bukas meron din. Nahihirapan kasi ang ating computer sa pag-edit ng mga videos at talagang naghahang. Kaya binawas-bawasan ko po ang pag-edit. Ang latest po na in-upload natin ay Jesus Salamat, song cover by Carmela de la Cruz. Siya po ay 11 years old. Panoorin po ninyo. Salamat po. Paghandaan na rin po natin yung napakalakas na bagyo na darating. Baka by Sunday or Saturday evening, maramdaman na natin yung hangin niya, yung lakas niya kasi category 5 kung hindi ako nagkakamali. Napakalakas po nun. Aabot po sa signal number 4 yung mga tatamaan niya. Kaya maganda-handa na po tayo. Pakisabihan po natin yung mga farmers po na nagbibilad pa rin ng kanilang mga palay sa kalsada, sa daan. Pakisabihan po sila sa bagyo na darating. Manood po tayo palagi ng balita. Mga ayop. Hayop. Adventures of Pot. Magpakilala lang po tayo, mag-chat po tayo para malaman ko po ang inyong mga pangalan. Nag-preprint na po ako ng ating liturgy. Yan ang ating liturgy. Tagalog. Tagalog tayo.
Parang 3 na lang ulit ang nanonood ah. Sino yung mga yon? Si Jay. Yes. Salamat po. We now have 60 subscribers. Wow. Wow. Wow na wow. 60. Praise the Lord. Praise the Lord.
Magandang gabi po. Bigla ka namang nawala. Ay, shoutout po kay kapatid na Elijah, aka Bea. Welcome, welcome. Yan. At matatapos na ang printing ng ating liturgy. Makakauwi na rin tayo, makakatulog. At bukas may padyak pa. Papadyak tayo sa San Fabian. At ating i-interviewin ang kanilang SK chairman. Walang iba kundi si Paring Mikey. Pareho pa rin. Same songs. Para makuha natin. Yung chords nasa church. Pareho din yung ginamit mo. Sinend ko na ata sa'yo ng ano ba, Word. Yun din, yung sinend ko sa'yo. Ito. I-send ko sa iyong Facebook PDF file. Facebook. Tayo'y magtupi-tupi ng liturhiya. Na-send ko na po.
Yan. Salamat po sa mga 3 milyon na viewers natin dyan. Isa dyan si Jay, si JR, at si Bea. Yan. Shout out kay JR. See you. Good night. God bless you. Uuwi na rin ako pagkatapos kong ma-fold ang mga ito. Power, good night. Magandang gabi. Sige, sige. Ipapakamusta kita. Sino po ang ating ika-4 milyon na subscriber? Na viewer dyan? Mag-chat po kayo para malaman ko yung pangalan nyo. Ay, biglang nawala. Pwede rin kayong magtanong. Ingat-ingat po sa parating na napakalakas na bagyo, si Bagyong Rolly. Masaya rin palang mag-live. Ano? Oo. Soon, guys, dadami ang viewers natin. Oo. Magandang gabi po sa ika-4 milyon na viewer natin dyan. Pwede po tayong mag-chat para malaman kung inyong pangalan. At patapos na rin po ako sa pag-fold ng ating liturgy for Sunday. Yay! Tapos na tayo. Makakauwi na ako, makakatulog na. Kanina pa medyo naambun na eh. Pero nawala din naman. Oh, nako, delikado. Pagka umulan bukas, wala munang bike. Nawa. Ay, kuno, ikaw pala. Hello! Galing, no? Di ko lang. Oh, ikaw yan, oh. Si paring JR. Hello! Oh. Say hi to JR. Tindi. Gilid na ako. Wide ang kanyang kuha.
Ayun, at natapos na po ako mga kapatid. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Huwag po natin kalimutang mag-subscribe, Adventures of Pot, at i-like din ang ating Facebook page para lagi tayong updated sa mga adventures natin at sa latest happenings. Ayop, signing out, good night, and God bless you. Amen.